Shopee account creation. How to register in Shopee. And kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. So, pwede ka mag-register gamit yung app, yung Shopee na mobile app, or pwede rin naman sa website nila. That's shopee.ph. Ito siya. So, from here, pwede ka nang mag-sign up dito. Or, para mas madali and para moving forward, pwede tayong mag-order agad, i-download na lang din natin siya and i-install dito sa phone natin. So, na-open ko na yung Play Store and then search ko yung Shopee. Ito na siya. And install agad natin to. So, madali lang siyang i-download and i-install. Kung gamit nyo is Android devices, punta lang kayo sa Play Store. Kung Apple devices naman, sa App Store. And kung sa Huawei devices na walang Play Store, pwede yung Huawei Gallery. So, na-install na siya and tap ko na yung open. And ito na. So, welcome to Shopee. And ito yung makikita agad natin. So, tap natin tong start. And tap lang natin tong okay. So, sa akin, i-allow ko yung pag-access ng location. So, allow only while using the app. And dito, pwede na tayong mag-sign up. So, dito sa baba, tap ko yung me, and then sign up. So, pwede ka mag-sign up gamit yung mobile number mo dito sa taas, or pwede ka namang mag-continue with your Facebook or Google account or Apple. Kahit alin dito, pwede naman. Sa akin, magre-register na lang ako gamit yung cellphone number ko or yung mobile number ko. So, enter ko siya dito. And sa akin, kaya napili ko yung mobile number kasi alam ko na hindi naman ako magbabago ng mobile number or ng cellphone number. Sa inyo, kung tingin nyo pabago-bago kayo ng cellphone number, possible hindi bagay sa inyo to. Pwede kayo pumili ng Google, Facebook, or Apple. And kahit ano naman mapili nyo dito, almost same lang din naman yung magiging proseso. Sasagutin nyo lang din yung mga requirements na i-ask later on. So sa akin, na-enter ko na yung mobile number and pwede ko na rin i-activate yung ShopeePay to enjoy discounts and cashback offers. So gawin natin yan. Check ko tong activate ShopeePay to enjoy discounts and cashback offers. And pwede natin yang i-check further. Yung ShopeePay, para siyang digital wallet, para siyang GCash, kung saan nasa loob siya ng Shopee na app. Sa mga next videos, ipapakita natin yan para mas mag-go through pa natin in detail kasi maraming pwedeng gawin sa ShopeePay. Pwede ka magbayad ng bills. Minsan nakakakuha ka pa ng discount na 100 pesos or may coins ka pang makukuha pag nagbabayad ka ng bills gamit yung ShopeePay. So, tap ko tong okay and tap ko na tong next. And enter ko lang tong code na nakikita ko sa image. And tap ko yung okay. Oops, invalid daw siya. So, nagkamali ako. So, double check ko lang. So, tama na dapat to. And, nag-send na agad ng code sa phone number ko. So, i-enter ko lang dito yung code na na-receive ko. And, na-enter ko na yung code. Tap ko yung next. And, set your password. Yung password, 8 to 16 characters. May at least isang big letter, isang small letter. So, ito yung napili kong password. So, hide ko to. Although nakita niyo yung password, gagawin ko naman, isi-change ko naman yung password after this. So, baka gawan na lang din natin yun ng separate video. So, tap ko na tong sign up. And yung password, dapat tayo lang nakakaalam nun, by the way. Kung tingin nyo, naalaman na ng ibang tao yung password, palitan nyo na agad yung password ninyo. And for your security, to ensure that your ShopeePay is secure, we require your particulars in setting up your ShopeePay. So, pwede natin siyang i-check yung read more. So, dito sa ShopeePay, pwede tayo mag-top up or mag-deposit dito sa wallet natin. Pwede rin tayo makabili gamit yung ShopeePay na account natin and also pwede rin tayo makapag-withdraw. So, balik tayo and set up na natin yung ShopeePay. Kailangan ko i-provide lahat ng information. Katulad ng sabi ko, may mga i-ask na information tungkol sa atin. So, kailangan lang natin itong kompletuhin. So, kompletuhin ko lang to. Yung email address or email, optional lang siya. Ibig sabihin, okay lang na blank. So, ililive ko na lang muna yan as blank. So, tap ko tong terms and conditions. Pwede nyo itong i-double check or basahin yung terms and conditions. And sa akin, tap ko na tong next. And hintayin ko yung code ulit na sinend daw sa phone number ko. So, na-receive ko na siya and enter ko dito. And tap continue. And create Shopee PIN. Pag magka-transact kasi tayo dito sa ShopeePay and kailangan ng confirmation, i-ask tayo ng Shopee PIN. So, yung PIN para siyang katulad ng PIN natin sa ATM kung saan in-enter natin muna bago tayo makapag-withdraw. So, pareho lang din siya. And dapat hindi natin siya makalimutan and also tayo lang din dapat nakakaalam ng PIN natin dito. So, setup ko lang. And na-enter ko na siya twice. So, tap ko yung confirm. May option din tayo na gamitin yung fingerprint natin sa pag-authenticate ng transaction. So, sa akin, ang gagawin ko is, yes, set up na natin yung fingerprint. And ayun na. So, applicable to sa mga devices or phone na kung saan na-recognize yung fingerprint niyo as pang-login or pang-open ng cellphone nyo. So, congratulations, you have successfully activated your ShopeePay. So, ganun lang kabilis mag-activate ng ShopeePay. And ito na yung account natin. Ito yung mga pwede natin bilhin and also i-check din natin yung mga iba't ibang options na pwede natin gawin dito sa ShopeePay.
And that's it. So, para sa next video, ito na yung playlist. Andito yung iba't ibang tutorial about ShopeePay. Gumawa kami ng detailed video and paano makakuha ng mga vouchers and also perks and discounts sa paggamit ng Shopee or ShopeePay. And sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button. And kung may naisip kayong questions or topics na tingin nyo pwede namin i-share online, please let us know by providing a comment below. And this is Mediatech Library. See you sa next video. Bye-bye!